Kahandaan po sa lindol, tsunami at sunog tinutukan ng BFP at LGU Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Puspusan na ang paghahanda ng Bureau of Fire Protection Dagupan bilang bahagi ng kanilang pagtitiyak sa kahandaan ng mga tauhan at kagamitan sakaling tumama ang lindol o magkaroon ng malawakang insidente ng sunog sa lungsod. Pinaghahandaan ng Bureau of Fire Protection katuwang ang lokal na pamahalaan ang mga posibleng sakuna tulad ng lindol, tsunami at sunog sa pamamagitan ng mas pinaigting na koordinasyon at paghahanda ng mga ahensya ng gobyerno. Ayon kay City Fire Marshal Chief Inspector Michael C. Samera, nagsagawa ng pulong ang kanilang tanggapan kasama ang lokal na pamahalaan, CDRRMO, POSO at iba pang kaukulang ahensya para talakayin ang kahandaan ng lungsod sa pagtugon sa iba't ibang uri ng sakuna. Kabilang sa mga pinaghahandaan ang isasagawang second quarter earthquake drill sa mga paaralan sa lungsod bilang bahagi ng quarterly preparedness program. Ayon kay Samera, nakatuon ang ahensya sa pagtuturo ng mga basic at mahalagang kaalaman sa disaster preparedness sa paraan na mas madaling maunawaan ng mga mag-aaral. Sa ngayon, we are 26 manpower, laging handa 24/7 na rumisponde sa anumang sakuna at pagdating sa lindol, sisikapin natin na rumisponde na maayos sakaling magkaroon ng ganong sakuna. Samantala, tiniyak ng BFP na nakahanda ang kanilang hanay sa pagtugon sa mga insidente ng sunog sa pamamagitan ng 2 fire truck na nakaantabay 24/7 at mga volunteer group na handang lumisponde anumang oras. Iniulat ni Samera na bahagyang tumaas ang bilang ng mga naitalang sunog ngayong taon kumpara noong nakaraang taon kung saan karamihan ay dulot ng grass fire. Dahil dito, pinaalalahanan niya ang publiko na agad makipag-ugnayan sa pinakamalapit na tanggapan ng BFP sakaling magkaroon ng sunog at maging maingat sa paggamit ng kuryente, tanggalin sa saksakan ng mga appliances kapag hindi ginagamit at bantayan ng mabuti ang mga bata upang maiwasan ang mga posibleng sanhi ng sunog. Binigyang diin ni Samera ang kahalagahan ng tamang kaalaman sa paggamit ng fire extinguisher upang maging mas handa sa oras ng emerhensiya. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.